Magandang araw po and welcome back sa JCT Moto. At ngayong araw ay due na kasi for change oil si Z9 natin at kailangan na natin balitan ng bagong oil. Meron tayong 4 quarts dito na Amsoil. Recommended oil ito for Z9 at least 10W40 na Jaso MA or MA2, and then palit din tayo ng oil filter. So pag nagpalit ng oil filter sa Z9, so about 3.6 or 3.7 liters lamang. So hopefully itong video na ito ay makatulong sa ating kapwa mga naka Z9 paano mag DIY change oil ng kanilang unit. Although marami namang mga video dyan na ginawa na paano pag DIY change oil ng Z9, pero dagdagan na lang natin. So ayan po, bago pala natin tanggalin ang oil niya, i-drain, ay painitin muna natin para hindi siya masyadong malapot. Lahat ng mga dumi ay ma-drain talaga natin. Cold start, neutral. Alright. Okay. Luwangan muna natin. Luwangan muna natin. Okay. Matigas pa yan. Matigas lang. Magdudumi naman ang kamay natin. Pag mag DIY kayo ng mga motor ay handa kayo dapat na madumihan. Ayan na. Alright. Oh, pulang-pula pa, bagong-bago pa. 3,500 kilometers pa lang kasi since nung last ito na change oil, and hindi pa siya gaanong mataas ang tinakbo, kaya pulang-pula po. Ang last na ginamit niya ay Moto Lata. So anyway, para mas malagaan yung ating motor, makina, ay kailangan regular tayo magpalit ng oil. Okay nang pumasto tayo ng oil kaysa masiraan tayo, mas malaki ang gasto natin. Next ay ang oil filter naman. Itong oil filter naman tatanggalin natin. Ayun, normal na yan masira ng oil filter. Tatanggalin naman eh. Kailangan meron kayong
oil filter wrench para mas madali nyo matanggal, lalo na pag maigpit siya masyado. Ay, tigas pa pala. Ayun. Ayun na. Tanggal na. Genuine Kawasaki. Ang papalit din natin na oil filter ay ganito rin. Genuine na Kawasaki oil filter. Hindi kasi pwede yung 806. Ito po yung tinanggal natin na oil filter. At ito na-order ko lang online, pero same lang talaga sila. HF303 dapat. Pareho lang. Pareho lang talaga. Almost wala na siyang nilalabas ng oil, wala nang tulo. So lagyan na natin ng bagong oil filter at ibalik ang drain bolt. Kailangan may bago tayong crush washer. Pinawisan ako. Nahin natin si oil filter. Hand tight lamang ito. Ano, bagong bago. Nakasalupin pa. Lagay na natin ang bagong oil filter. Hirapan akong hindi ko makita. Ayan na. Tanggalin na natin tong pangsali ng oil. Hand tight lamang. Yan o. Hand tight lang pagbalik. Kaya lang nalimutan natin pahiran ang oil. Sige lang. Yan. Okay. Next, drain bolt. 17 na socket para sa torque wrench natin. So check natin kung tama. Dapat 29 Newton meter. Okay. Masyadong malaki ang ating torque wrench. May natira na 500 ml. Di ko muna masyadong sinagad kasi nasa bandang full na ang level. Subukan nating paanda rin. Bababa pa naman yan. Hinigop lahat ng oil nung pagpaandar natin, pero pag pinatay natin ang makina ay babalik din yan. Top up tayo ng 2 ml kasi yung kanina 3.5 lang nalagay natin. Nung hindi pa kasi natin napaandar ay nasa ikalawang guhit siya, pero nung napaandar natin ay bumaba yung oil, and pag off natin ay halos nasa unang guhit lang. Ngayon nag top up tayo ng 2 ml ay bumalik na siya sa tamang level. So yun, ayun po, bago na ang oil ni Z9 natin and good na siya for ride condition na. So hopefully nakatulong itong video natin sa mga kapwa natin naka Z9 gustong mag DIY ng oil change sa kanilang mga motor or tulad ng Z9. So yun po, and maraming salamat. See you on the next vlog. Alam.